Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong balita online, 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 tulungan tayo. Aristolio Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristolio Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717.
Police, 3 years of Google and Secretary. Ito po na churches nila magandang IPS, Nicalos, sige, entonces muna para hindi pa nag-repair. Pero nagkakaroon mo na Nicalos, amen. Thank you.
Thank you.
but I was born to be in this place. So stay God, amazing grace. The chosen leader of His place. So I will give my life to Him, perfected without sin. I can still this on my own, for the flesh of this I own. It takes life for you, I believe you. And when you go, you'll be healed. I need anticipation. I wait for you, Jesus. I know my battles are won. It's mine to sing my song. I know blessings are all mine. Just stay time so I can light up here I stand. With faith is such a way to know you more. And when you hold you
ay tunay ang patuloy ang kaya spiritual na ito. Even when the melody was even when the words are not, you will be my song, you will be my friend, you will be my voice, when I'm lost for words to say. You will be my strength. You will lift me up. You will be my portion and my everlasting love. You will be my song. Alright, I know. Right a little face, feel you with me. Even when the answer is today. Even though the darkness covers the you will be my song. You will be my praise. You will be my voice when I'm lost for words to say. You will be my strength. You will lift me up. You will be my portion and my everlasting love. You will be my song. Even when I feel like I'm alone, no, you'll never leave me on my own. You will be my song. You will be my rain. You will be my voice when I'm lost for words to say. You will be my friend. You will lift me up. You will be my portion and my everlasting love. You will be my soul. You will be my voice when I'm lost for words to say. You will be my strength. You will lift me up. You will be my portion and my everlasting love. You will be my soul. You will be my soul. Thank you.
Yes. Ada naman station to. Yes, wala ka. Amen. Sa gusto yan. Sa next time. Amen. Tawag na ba lahat? Magagaling din. Kumakain. Salamat sa pagiging gaya Lord, ito inahagi Lord, ito tayo kami ito sa pagiging bago ang pagiging ng salita at pinangaral ng Lord, Lord, Amen.
Amen. Hallelujah. Ang muli po tayo sa Espiritu. Amen. At mabalik pa sa iwanan mo na natin ang problema natin. Amen. Pilipin ko lang yung gusto na natin. Much more your business. Just make it clear. Never make it all. Give us more. Lord, I want more. In your presence, we need that you take it all. Give us more. I give you my heart. I give you my dream. I surrender my will. Everything I have, oh Lord, all that I possess, Lord God is strong. I want to be free.
Kabilang Diyos na pagpapalaliwas kami po Lord and muli ay nagdaos naman na leadership ang para sa mga kabataan na nagsimulang at Lord and request na muli tayo notice nag-post naman sa muli gawaan naman sa Castro nagdaos namin naman ng leadership ang Hallelujah. So, muli dalangin namin. Hallelujah. Na muli, bless the Lord. Yes, Lord. Muli, mga police sa Panginoon. Yes, Lord. Muli, dalangin namin muli. Lord, ang nasamahan mo kami, Panginoon. Hallelujah. Nanging masang Espiritu. Yes, Lord. Katayan sa lahat ng Diyos. Yes, Lord. Lord God, patuloy kang mag-bless ang Diyos. Yes, Lord. Hallelujah sa mga people. Ikaw mo rin ang Lord sa iyo. Lord, ang magamit Lord ang aming bibig ko ito. Yes, Lord. So, pasalit mo Lord ang iyong mga Amen. Nag-edit pa rin ako muli ako ng preeminence. Oras ito. At Lord God, hallelujah kung sino kung ay may mga karamdaman. May mga sakit Lord sa iyo. Lord God, hallelujah, nawa iyo po ng pagkakas sa daan ko rin. At muli, Lord God, sa muli, Lord God, at aming, Lord God, mahal ng Panginoon, Lord God, sa iyo, sa Panginoon. Lord God, patawarin muli,
Lord God, ang bawat sa amin. Lord God, lahat ng mga business namin ng mga Lord God, ng mga city, Lord God, na nagawa. Lord God, hindi namin sinasadya. Lord God, mga kanina, na muli sa city. Hallelujah, Lord God, the best mo, salita, sa mga kanina. Lord God, ang isa ko na sa inyong magaling sa pagkakas sa Kristo dito, dapat ay masabi, praise the Lord. Hallelujah. Amen sa Amos chapter 3 verse 11. Ilang slide may papakita ko. Hindi papakita ko na condition ng ito sa verse 11. Kasi wala pa yung wala pa itong table, this is so Amos chapter 8 verse 11. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Ito sa tayo ng pinagkakaupo. Amen. Sa oras na ito. Amen. Hallelujah. Praise God. At bago na po ito sa ulit araw na. Amen. Hallelujah. Praise God. At pinakailangan ito po yung araw ay magkaroon tayo ng positive mind. Amen. Ano ba yung mind ngayon? Amen. Ang sabi ko, Philippians 2:5, na magkaroon tayo, amen, kaisipan ni Kristo. Amen. Alam po natin, amen, na pinakailangan sa araw natin. Amen. Na alam po ay praise God. Hallelujah. Sa ngayon, ano kailangan natin ang ating Panginoon para tayo makapag-move doon sa spiritual life. Kasi pinakailangan natin ito at ang gagawin ito hindi tayo kundi ang ating Panginoon. Amen. Hallelujah. So, kasi nakikita natin yung aming program, amen, yung spiritual perfect man, hindi na natin magbabasayan, no? Yung sinang Peter chapter 1, kailangan natin yan. Kasi pa wala yung sabi ko, tayo ay spiritual. Amen. At hindi na magkakaroon ng success pag wala sa atin yan. Kaya ang gagawin ng ating Panginoon, amen, hallelujah, nasa itaas ang ating Panginoon Jesus Christ, no? Bumaba siya, para tulungan tayo sa ating faith. Yung unang magbaga yung faith, hallelujah, pero yung nasa ito po, ano? Amen, yung love, kasi ang love, ang gagawin yan. Amen, yung respect yung agapuda. And then, kung ang Panginoon, para tulungan tayo sa ating pananampalataya, para magkakaroon tayo ng faith. Amen? And then, virtue. Amen? Para makamit natin yan. Yan ay brother, ano? And then, yung susunod. Amen? Kindness, to knowledge. Para magkaroon tayo ng knowledge. Kasi ang sabi doon, be wise as a serpent and be a wisdom. Lalong-lalong sa mga yung Jesus sa panahon. Amen. Hallelujah. And then, hallelujah, para tayo makapag-move, hallelujah, magkaroon na tayo ng evidence, mga young people. Kasi, amen, sa panahon natin, we have to sit down with people. Amen. Pero, that's the part, ang Panginoon, nag-work out sa mga young people. Amen. Kasi ang sabi doon, kayo'y, ang sabi doon, alam ko, kayo ay magpapakaroon sa nila. Right. Hallelujah. So, hindi na pa yung mga request natin, mga kailangan natin. Amen. Tutulungan tayo para maabot na ang perfection. And then, ang susunod na doon, hallelujah, ay doon sa patience. Amen. Para mga people, may patience na. Amen. Amen. Hallelujah. Kapag inuusan ng mga magulang na magmabal, amen, na maghugas ng plato, amen, may patience na. Amen. Kaya makikita ito gawa ng people. Kasi ito sila yung people natin nung nagpagkawalan na. Amen. Masipag na sila. Amen. Masipag na sila mag-practice. Hallelujah. Masipag na sila mag-practice. Diyos. Amen. So, sabihin, alam mo, itong hindi na ang Panginoon na ginamit sa kasanado kasi para makuha ito. Amen. Alam mo, ito ay kalugan ng ating Panginoon.
Amen. Hallelujah. And then para kasi makapagmuto sa godliness ng mga people. Kasi, hallelujah, ang godliness is next to goodness. Amen. Amen. And then, praise God, para makapagmuto yung brotherly kindness. Amen. Yung brotherly kindness, ang doon nakapagod yung nakapagod. Amen. And then, doon sa kalimutan natin yung Holy Ghost. Amen. Hallelujah. Kasi, ang sabi ko, ang Holy Ghost ay nagpipig sa atin. Amen. Hallelujah. Nagpipig sa atin. Sa inyo. Sa bawat isa, kami sa mga nanay ninyo, mga Pilipinos. Amen. So, lahat mo sabi, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Para magbigay ko na ito, isang mga slide, hindi ibabalik na ito. Para may mga verse tayo. So, praise God, tapos natin na natin yan. Pero praise God, may mga speech na ginamit ng ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Pagkat praise God, ang mga ito ay nakatulong din sa atin para makamit natin, lalo sa mga young people, Pastor J. at Pastor Nano. Amen. Yung Pastor J. Amen. Para makamit nila yung tinatawag ng temptation. Amen. Nandiyan si Paul, si Daniels, si Martin, amen, si Colomba, si Robert, si Wesley. And then sa panunod po natin, ginamit po natin po ino, amen, ang malaki po sa second coming. Walang iba kundi si Brother Branham. Amen. Hindi natin dinuyo si Brother Branham, pero kasi meron po siyang special, amen, na pinagawa, amen, ng Lord sa kanya. Hallelujah. So, alam natin si Paul. Hallelujah. Sa po yung installation niya sa Ephesus, si Iranios doon sa Smyrna, and then si Martin doon sa Pergamos, and then si Colomba sa Tapera, and then si Lothar sa Sardes, kasi Wesley sa Philadelphia. Dahil nasa panahon natin sa Nigeria, ginamit po ang propeta sa panahon si Brother Branham. Amen. So, praise God, ibigay na sa amen, tatanungin ko na yung para natin ng first time. Amen. Paano tatanungin ko? Hila na. Amen. So, thank you po. Amen. So, mga baba ang oras, ano? Amen. So, sasagot na natin. Hallelujah. So, kaya po natin, amen, na i-share po sa mga people, amen, the bride's awakening in the time of famine. Amen. Ulitin natin. Kasi hindi ko na nagawa ng slide kasi sila yung mali. Ang lalo sa verse. Kasi ganyan yung si isa sa side ko sa mga anak ko sa kumari. Kasi ganyan mo ng slide na pakapuro. Kasi hindi ko na slide, ano? So the bride's awakening in the time of famine. So sa Amos chapter 8 verse 11, is the verse. Amen? Meron pong sinabi ko sa book of Amos na magkakaroon, darating ang araw na sinabi ng ating Panginoon that I have seen a famine in the land. Amen? Ang sabi doon, mag-next to this. Amen? So, magpapasabi ng ating Panginoon. Amen? Sabi doon, narito ang araw ay dumarating. Ngayon, para sa araw natin. Amen? Sabi ng Panginoong Diyos na ako'y magpapasakit ng kagutom sa lupain. Hindi kagutom sa tinapay. Tutuan man dahil sa tubig. Amen? O sa mineral water, hindi pa ako sa mineral water. Amen? Kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon, kailangan kailangan mag-imbag na tayo. Amen? Pagka nakapag-istahan natin as a word. Amen? Sa next verse, ang sabi doon, at sila ay magsisilapon sa dagat at dagat. Ngayon kung tawag sila, magawalan ng salita ng dagat. Hallelujah, sa dagat. At mula sa inagaan hanggang sa silanganan, sila ay magsisilapon ng pawot palito upang hanapin ang salita ng Panginoon. Hindi sila mapapali, no? Hanapin yung mga sinabi ni Pastor. Mga word of encouragement. Yung mga heart saying, in the word of God, Pastor. Amen. At hindi masusukuman. Yan yun. Kailangan alam natin iba. Amen. Hallelujah. Pinatin na natin. Ang sabi ng Ryan David,
Tinatago po ang salita sa akin. Para hindi ako sa akin. Amen? Hallelujah. At ang sabi ko sa next verse, grace is grace. So, sa araw na noon, ay nanglulupay pag-akuha ang mga magagandang dalaga. Grabe, magagandang dalaga. Pero, amen, purong sila. Amen, sa salita ng Diyos. At ang mga pinata, suot mga dalaga mga yung people, tama. Amen? Mga yung people na mga dalaga at mga dalaga. Amen? So, dapat lang, hindi tayo marunong lang sa mga gadgets. Kailangan natin ang gadgets. Kailangan natin. Pero wag tutok lagi sa buhay. Wag nakitutok lagi yung knowledge natin sa YouTube, sa mga bagay-bagay sa internet. Even my time yan. Amen? But God deserves the first comments. Mga yung people mo naman kila-kila, ang ilalagay nyo ng Kristo. Amen. Kasi dahil naman tayo, mamaya ay mga binata na talaga. Mga manukay kasi. Lalo sa mga tayo nito. Tama sa buhay. Mag-ulit na sana tayo. Hindi tayo ganito. Diba? Mag-ulit, pag nakinig tayo sa mga, ang sabi natin, verse 8, pag sabi kayo sa mga nag-aalaga, lumitingin ang mga kaluluwa niyo. Amen. Hindi kayo basta-basta. Amen. Hallelujah. Magkaka. Amen. Hallelujah. Ngayon, nakata pa mga yung people, natutusto, nakata na sa temptation kasi hindi nakikita sa pastor. Amen. Kasi ang mga bagong pastor, amen, sila yung markis ng lahat. Amen. Hallelujah. Ito ang mas maganda ko, nasa altar kayo, yung libertas. Right. Wala kang wala kung sister. Amen. Ibig sabihin, hindi ko buntis. Kasi pag buntis ang sister, ay magiging si pastor ng pag-service. Di ba? Pag picture na, kakabo si pastor. Kasi, magtagbas na siya ng buntis. Kasi ang talaga ng pastor talaga. Amen. Hindi niya ikakasan. Bawal sa kasana. Sa akin, bawal sa kasana. Amen. Hallelujah. So, ibang-iba. Amen. Yung ikinasal. Amen na dising ang faith. Amen. Huwag kayo makikamati sa mga hindi sa lipunan. So mga people, huwag na natin ngayon, kami isipili mo natin. Amen. Pero huwag mong sasagutin, dahil bago siya. Amen. Amen. Huwag mong bitigawan ko yung babaga siya. Kasi hindi sa palamas. So, tuloy, kasi pagkawin, hindi mo magbabago. Tulog sa message, alam niya ang bias, hindi sales. Hindi mo ka niya. Pero pag sa labas, iba ang pagbabago. Kung diyan ka po, hindi ang hanapin mo, hindi yung ako sa Diyos. Amen. So, balik tayo, nagsusunod ng pagbabago. Makukuha ng mga pirata, sila ang nagsisumpa sa verse 14 sa pamamagitan ng kasalanan ng Samaria. At nagsabi, buhay ang Diyos ulan at buhay ang daan ng Beersheba. Sila'y na mabubuhan at kaya may hindi mga kapagaman. Amen. Pero, amen ang kahit mga kapagaman. Amen. Amen. Marinig ko ang lahat na mga nawala. Amen. Hallelujah. Pag nag-focus tayo sa kanyang salita. Amen. Hallelujah. So, mga kapatid, sa Ephesians chapter 5, verse 26 to 27, mahalaga ito ay sa bawat sa mga hindi sa mga ibig, kundi sa music ng kapito. Upang kanyang pagkagalagin ito, na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. So, tinather ang word of God sa isang tubig, ang tubig na kapahugas sa salita. Right. Amen? Hallelujah. Sa una, pero kailangan tayo, hallelujah. Pero kailangan salita ay tubig. Paghuhugas eh. Amen? Hallelujah. Water of tubig. Spring water. Hallelujah. Ang sabi doon, upang ang iglesia, mystical valley, no?
ay may harap sa kanyang sarili na maluwag-hapit, na walang lumis. Wala siyang makikita ang mistake natin. Kasi itatapon niya sa sin of faithfulness. Pero itong iba natin, hallelujah, yung mga ginagawa, yung faith natin. Kasi, amen, hallelujah, para wala ng consequence. Ano? Amen, hallelujah. Na walang lumis o kulubog o anumang kayong bagay, hindi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Amen. Hallelujah. So, yan kailangan natin yan. Amen? Bakit mayroong teaching ministry? Si Pastor nag-teach. Bakit si Pastor nag-preach? Amen. Hallelujah. Siya nag-teach at siya nag-preach para ang mga local at ating Panginoon na nag-give the road, kinarapon ko. Amen. Para sa mga kasama sa kanto, magkaroon ng rapid faith na may harsilip, may patalang, amen, hallelujah ng pastor, amen, at Christian, para makita nila, amen, hallelujah na ay church, amen, ay papunta na sa church. Hindi si pastor nag-preach natin ang Christian, love, worship, and marriage, na kailangan pag nasa dialog ito, nag-pay ko na yung sabi yun. Pero, amen, hallelujah, yung bago ang ginagawa nila, hindi sila nagsasama ng sabi. Amen. Hallelujah, pag sinabi mong huwag kami, gagawin nila. Amen. Hallelujah. Umubusan yung karoon ng sarili ng sakila, hindi ka sa pamilya. Huwag bilisan na sa, huwag lang sa text, maglulog ka lang ng television. Hindi ka ba na? Nag-repas na, ito na kapunan. Hindi ka pa nagpakalang kay Pastor. May mga people na ganyan. Kailan ng Christ, ilagay natin people. Because God is a God. Amen. Amen. Okay ba mo yung people? Amen. Amen. Nagparang na magiging pastor nyo? Mga pinata natin? Wala eh. Wala eh, no? Talaga mainit sa sickness. Mga people na, obviously. Amen. Hallelujah. So yan kailangan, amen, ang pag-aaral. Patuloy ng pag-aaral. Amen. Islamic Christian, kapag sa uniform na gagawin. Yes. Amen. Hallelujah. Hindi lang isa nilapit lang sa, amen, ang mindset ng Christian. Bakit tayo mga palungan na mas? Sober. Amen. Kasi pagdating sa word, siguro, kasama niya ko lang. Alam ko, silot yata. Imbis na sa akin. Pero sa internet, pakisado ng isang. Pero pagdating sa word, amen. Ibigay natin yung bilis natin. Ibigay natin ang Panginoon Diyos kung puso sa ating kalawa. Amen. Hallelujah. Sila ang challenge ngayon sa panahon natin mga young people. Amen. Hallelujah. Kasi sa nagdaang panahon ng mga mission year, ginawa mo nila yung mistake natin. Ginawa mo nila yung narapat ko rin. Sila Pablo, sila Iranios, sila Logan, sila Martin, sila Colomba, si Wesley, at maging ang pinadalang prophet sa Panginoon natin. Amen. Hallelujah. Pero lahat sila, sa yung praise the Lord. Lahat ng mga reformers, lahat ng mga sabi sila ay kakain. Pero sila na ay nasa 6th dimension. Paradise. Pero tayo ay naiwan dito sa mga dito. Amen. Bagamat, nawala na yung 7 message pero meron sa naiwang lapin. At ito yung pag-iwan. Kayo po yung problem. At sa ito yun. Si Romeo meron sa ilang view at yung nagawalan siya. Yung tinatawanan siya. Pero kasi isang araw, sinang-trust si William. At sila. At hindi kami. Kailangan mga young people. Amen. Hallelujah. Ibigyan natin yung beres natin. Amen. Hindi na po pag nandoon yung nililigawan natin na Christian sa church. Makulit-kulit kayo. Dahil ako, masisikot ako. Pero pag wala na yung young people, yung Christ people, amen, wala na. Amen. Hallelujah. Ang ulas.
Ang inspiration ninyo, hindi yung nililigawan niyo, hindi yung asking mo. Ang Panginoon! Hallelujah! Marating yung naging lahat tayo. Amen! Hallelujah! Ang sabi ko, amen. And one of these days, we'll be going home. Amen. Right. Basta magkaroon ng kanyang continuity sa kanyang salita. Yes, Lord. Amen. Kaya mga binata natin dala natin, magkaroon kayo ng continuity ang kapistahan natin. Kapistahan ng Diyos yung word. Precept upon precept. Word upon word. Line upon line. Amen. Dahil kailangan natin. Sa panahon natin natin, kailangan natin. Amen. Pag-ibig. Amen. Hallelujah. Ang young people na may espiritu ang tubig walang pangalaman. Yes. Yes. Amen. Ang young people na may espiritu ang tubig walang panlasa. Amen. Amen. Kaya sabi ng pastor, paalala ng paalala, pagkakabis sa espiritu. Kasi walang panlasa eh. Amen. Hallelujah. Pamabayaan ng word. Marinig sa tainga, ilalabas mo sa akin. Amen. Kailangan natin yung vaccine, yung word. Hallelujah. Kailangan natin sa word. Amen. Christian, ang sabi ko sa Psalms 91 verse 9. Amen. Pag mayroon tayong salita ng Diyos sa puso natin. Hallelujah. Ang sabi ko sa Psalms 91 verse 9. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aming kanunan. Kanunan natin, amen, ang people ay lalo sa pag-ibig. Para tulungin yung mga nasa buwan. Dapat ang kanunan natin. Yung ginawa ang katastasan na yung tahanan. Dahil sa pasubali at pangako. Walang kasamaan ang nilagay sa kaya ni anumang salot. Ang bayang kulit salot tayo. Akademik, pelos. Yes. Diba? Yung ika-apat na kabayo yung pelos, talaga yun. Right. Amen? Yeah. Wow. Amen. Walang salot. Amen. Hindi anong salot ay lalawin sa iyo. Sa iyo sa mga. Amen. Kasi ang Panginoon sa iyo, decision. Amen. Ang mga dentist sila lang yung nakuha. Amen. Pagmasakit yung ibig mo, pagmasakit ng ikaw. Pero ang Panginoon pa rin ang itagigil ng vision. Amen. Sa iyo na. Sapagkat siya ay magbibigay sa iyo mga amin. Tingnan dito, tumanggi ko na ito. Hindi kasi ito, pati kung sila na sila Diyos. Kaya nga lahat sa karaso, walang tuloy niya, pero kaya naman, hindi ang bibig ko sa akin. Amen. Hallelujah, di ba? Nagkaroon ka na. Nawala yung lalagyan niya. Ano naman hindi sabi ko sa asawa niya, amen, sabi niya, sa kanahan, huwag ka naman. Amen. Ay, mabibigay pa rin tayo ng Diyos. Tinawag na natin yung nasasabi. Walang alam sa amin. Amen. So, balik tayo doon, magbibigay siya sa kanyang anghel tungkol sa iyo. Upang ingatan ka sa lahat ng iyong lakad. Ano yung mga lakad? Sabi sa pag-ibig ko, ingatan ka rin. Pero, pag inunan mo, nagpaalam kay pastor. Nagpaalam ka doon sa pastor ng hindi ka naman. Magpapaalam ko sa iyo, pastor. Amen. Pastor, pinanginig ko sa akin. Sa tears ni Pastor Master. Mas ko na ito ng pastor. Hindi yung sipiliwa, yung sa Christ. Amen. Hallelujah. So, upang tingnan ka sa lahat ng mga lakad, at kanyang lalalimtasan, kanyang mga kamay, baka mag-isip ka ng iba sa isang lalo. Amen. Verse 3, yayapakan ang liyon at ang tulong. Ang bakang iyon at ang ahas ay iwanan mo ng limang kayo sa sila kayo. Amen. Hindi ka mamahal. Amen. Hallelujah. So,
Sa panahon namin, tayo ang dito sa mundo nito. Ang mundo ito, ang sabi in Ecclesiastes, this is the time of lost darkness. This world is full of Amen. Gawin na natin yun. Subukan na natin yung church ninyo. Gawin na ngayon dito. Subukan, alalin yung pagbayo ng tayo sa music. Amen. Oo. Hindi ka lahat ito sa salidon. Ibigin mo ang Panginoon sa buong lakas buong kayo. Hindi ka lahat ito. Lord, parte ng kasi magiging. Ibigay mo buo sa Panginoon at gawin niyo ang buo. Amen ang lahat. Amen, kailan na niya. Amen, this word is full apart. Amen, at ito yung oras na yung 200 million supernatural figures ay kailangan ng word. Amen, yung 200 million ulitin ko na supernatural figures are lost. Nakikita natin sa mga bansa, nakikita nila, no? Amen? Ang sabi ng prophet, amen, hallelujah. Pag darating na yung baro para namin ito. Amen. Di ba? Yung bigla na lang, pag yun ang delikado na. Ano? Pag nakainom ng bunta yung mga nagpapakito sa mga nila. Tapi ito, amen? Look by forward. Iba mo yung pag-ibig natin. Amen? Dapat may natin maganda. Right. Amen. Hallelujah. Sa Revelation 16 verse 15, ano pong sinabi doon? Kasi, John, Revelation 16 verse 15, yung pagkakanda natin. Amen. Kailangan, huwag ka maghanda sa mission. Amen. Kasi, amen, hindi natin alam. Amen. Yung magaling ng Panginoon. Amen. Mas sure, amen, yung wala tayong news. Basta importante na. Amen. Revelation 16 verse 15. Amen. Narito, ako'y pumabalik ko gaya ng mga yan ang pagkakulan ng pagkakulan. Ang mga ako, umagibagan mo, kapilipan ako ko. Yung mga natawa, sasabihin niya, kita na pa natin, kita na ako. Hindi na natin ako. Amen. Kasi mga tulungan ako sa inyo. Nasasabihin kasi mga pero lagi na ako, kumapal itong gaya ng mga nanakaw. Paano yung kapalitik natin? Dapat yung kapalitik natin is nakahanda. Amen. Isip na isip, rilin, tayo lang yung faith natin, yung isip yung perfect na nakahanda, tayo po sa perfection. Nakiingat ng kanyang mga damit. Ano ba yung damit natin pagkasal? Right. Amen. Na baka siya lumakat na hubad. Diba sa book Revelation? Wala na siya pangangailangan. Revelation 3. Amen. Next na siya. Pero sabi ng Panginoon, hubad ka. Amen. Espiritu, bankrupt ka. Yes. Kailangan ma-isolate to Holy Spirit. Amen. At makita nila ang kanyang kalimitan. Sunod, bago Christ, na mga young people, ano? Hallelujah, kailangan nakahanda. Amen. Hallelujah. Kailangan na tinatawag na pagkakaisa ng mga bride of Christ. Preskat para gumantong tayo sa maturity. Kasi mga basa nagkakaisa. Amen. Hallelujah. Yung pagkakapares ng kaibigan, theology ng mga basa, nagkakaisa. Pamasok yung mga bride of Christ na isa yung kaibigan natin, yung word. Right. Amen? Hallelujah na makamit natin yung maturity. Amen. Hallelujah. So, mga challenges sa iyo, people dapat gawin na. God is with you. With us. Amen? Pero yung mga branches, dapat alam natin yan. Lalo sa internet, mga yung people. Amen? Kasi nasa information age tayo. Amen? Ito ang bagay na dapat pag-isipan niyo. Amen? Pag-umulan natin ng pansin, amen yung mga lagat ng mga kasama sa inyong mga nagpilo. Maganda yung information base. Dahil sa diyan ay magiging fix yan.
Hindi na naman. Amen. Amen. Hallelujah. So, praise God. Sila po ng Diyos, Martin, Colomba, etc. Amen. Praise God. Sila ay namamatay na. Pero, praise God, ang isang paalala ni Pablo, alam na namatay na si Pablo. Amen. Praise God. Mayroon mga iniwang mga sulat si Pablo. Amen. Praise God sa mga young people, para sa mga young people. Sino si Pablo sa messenger ng church na? Amen. Sa 2 Timothy 3 verse 1. Amen. Kasi dapat ma-fulfill in lahat ng sumunod ng prophets. Amen. Halilang ma-fulfill lahat ng book sa panahon natin, sa inyo, ma-fulfill. Amen. At makita natin. Amen. Ang salita ng Diyos sa panahon ito na pinag-iilagan natin, na panahon natin. Amen. Na dapat ma-recognize natin. Right. Kaya ang principle nito ng recognition nito na it's its mistake. Pero ang principle ng unrecognized is mistake. Right. Now, principle ng recognizing nito na its mistake, na principle ng unrecognized. Amen. Hallelujah. So, first na dapat malaman natin yung nawahan natin. Kaya ang sabi ng Pablo, katapuan alamin mo ito sa panahon natin. Ay darating ang mga panahon na panahon. Bakit kayo ito na panahon? Yes. So, naman tayo na natin sa safety. Di ba? Proverbs 18 verse 10. Ang simple righteous na tumatakbo doon sa war. Kaya sa war, pati minamok natin ay ating Panginoon. Yes, nasa safety tayo. Pero yan ang mga pumapagabang sa mga young people. Amen. Kaya nagbigay ng pasugala sa Pablo. So, bakit ang mga tao ay magiging nag-ibigin sa kanilang sarili? Mag-ibigin sa sarili. Amen. Ang pera, kailangan natin yan para sa mga kapatid ng Diyos. Sa pamilya natin. Money is a reason ba ng pag-akulong natin? Money is the reason. At ang sabi ni Brother Barman, amen, yung money, pag hindi mo nagamit na yung pera sa mga sa kanyang kaharian, ay magiging dirt o ganes, o dirt o dirt, magiging dumi sa sarili. Dapat gamitin yan sa pastor. Amen. Maibigin sa salapi, mayayabang, pero mga people natin, mga pastors hindi mayayabang. Dapat na kasi pwede na sa mga. Amen po? Even kahit na mayroon kayo yung kawalan, stay humble na. Para itaas na natin Panginoon. Huwag kang bibili na damit na baharin, hindi pala mahal. Amen? Kasi importante kasi yung activity mo yung para po yung activity ko. Amen? Nakapunos ka natin ito. Amen. Amen? Hallelujah. At ang sabi ko, hallelujah, mapagpunayaw, masuway sa mga kulang. Siguro wala naman masuway sa mga kulang dito. Sino ba masuway sa mga kaibigan? Wala natin. Wala namin na. Siguro lahat masisipag sa bahay. Amen? Lahat nag-aalala, hindi pinag-aalala ng nanay. Amen? Amen. Amen. Pag sinabi ni tatay, tama na yung buhay pa yan. Alas 2 na. Amen. Hallelujah. Sino sunod ba natin si tatay at nanay? Mga lupit ko lang. Amen. Si dapat lang. Amen. Hallelujah. Mga walang pumuli. Mga walang kamanalan. Ang mga lupit ko natin dito. Ayaw nyo mga kasi, hallelujah, sometimes kaya ay mapapasin. Amen. Yung darkness is next to sa next verse is there, walang natutubog pag-ibig, pero meron yung godliness. Amen? Dapat lang yung godliness, ha? Hindi nyo hindi napapansin. Ha? Amen? Mga walang pag-ibig sa sarili, dapat parang hindi nagbibigay pa pala. Si Pablo. Amen? Nine. Tayo, wala sa mga. Maligot na na. Wala pa. Amen? Sudah ba?
Dahil may pag-ibig sa kasi hindi ko kailangan magpasalamat. Kaya ng pag-asawa, hindi ko natin hindi sa kaibigan. Hindi na ipapakain sa ano. Kasi tatanungin ng pastor, pag ikaw ang Diyos nila, no, parang sa pastor, dahil ka naman ilang, hindi na para sa panginoon. Hindi, asa ko kita rin naman. Ito na may kaasa kita kayo. Hindi, tayo yung provide all our needs. Amen? So mga people, amen, dapat ang dapat. Amen? Sumunod na para masamahan niyo yung pastor. Amen? Pero, sabi ko, bakit hindi niyo mabibigyan? It is better to marry. Mga hindi ko natin talaga yung pastor, pwede ko siguro. Ayaw pa, mabibigyan. Kaya ba? Amen? Kaya wala naman hindi daw, basta ba? Basta compare sa gawain. Amen? Pero pag hindi ka makakali, ano? Para naiisip na lang. Jadi nasa mga isip ko eh. Kaya pa siya ako eh. Kung ano pa siya mo, pag naganda ka. Hindi, pag-anak ka na. Hindi ba sa kanya mag-anak? Lahat ng masungit pa siya. Praise the Lord. Mga lino, matitigas ang ulo. Sa verse 4. Amen. Palalo, ibigin sa kalaluhan kaysa sa ibigin sa Diyos. Amen. So, dapat pa gawain o the will. Kasi kayo back to Diyos. Ang hilig nila sa ang hilig sila ng walang hope. Amen. Ang sabi nila, ang mga yan sila ang bako. Amen. Lamay namin ang kabanalan. Nagkapag kayong biyaya sa pamilya nito, lumayo kayo naman sa mga ito. Amen. So mga yung people, amen, dapat siguradong nito niyo pag nakikita sa inyo. Amen. Hallelujah. Lahat ay magsabing praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Bago ka maghahanap, sino na natin ng dapat kami mga yung gawin nila. Huwag mong kasa. So, siyempre ang pre-request niya sa system. Pero ba yun? Amen. So, mga kabinataan natin, amen, bago kayo mag-choose ng one, very careful kayo. Amen. He should choose a wife, very careful. Very careful. Ito ang sinabi ng prophet ano. Amen. Alam niyo, ang mga babae, and I want to see a husband or accepting the choice of husband should be very careful what she's doing. Amen. So dapat mayroong tinatawag na, kasi, amen, ang group of marriage by appointment is prayer and divine devotion. Amen. Pero prayer talaga, amen. Kasi, praise God, yun na ito kasi, ang gusto lang niya ang asawa. Mag-anak. Amen? Praise God. Kapag masalang kita, natin yung dapat niya nakakali. Hindi bibigyan sa ikan. Amen? Na tayo marriage, pero magsasama. Amen, ano? Amen. Lahat naman sabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. And it should be the last point. Kasi yung iba dapat mawala yung mga last point sa mga kabataan sa kanya. Hindi kami dito nasa. Lahat ng sabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At mga kapatid, praise God, dapat siguro tuloy-tuloy. Kaya kita ibigay ko sa inyo ng mga Kristo. Amen. A man should pray earnestly for people who win his eternal life. Bago mali ang kanyang niligaw. Dito sa may sisiligaw-ligaw na, hindi ka niligaw ng tatlo. Amen? Kung nakagawa sa church ng Payaliban,
pumunta na doon sa Diyos na ito, ganito, pinagsabi sa iyo. Amen? Kaya lang sila na sa iyo. Mga binata natin, ilan sinigay na yung kailang mo. Magkita yung kailang mo ang sigurado. Pag binata ng pagkakas talaga. At pag inalala, amen, kumapit kita. Kaya pala yung nasabi ang mahal kita. Para mahal kita. Awit mo na. Amen? So, what's yun? Kailangan. Amen? Kasi, magpapit. Tama ko. Amado ko man surpray. And destiny. Amen? Talagang magiging, ano? Kasi here God or she, what really speak of life, remember vow is until death. Amen? Until death. Amen? Hanggang nahirapan, may belos, asawa ko. Amen? First step, so dapat i-mention ipag-training nyo. Amen? Hallelujah. So lahat ay magsabi, praise the Lord. Praise God. Amen. Ano ba yung bless ko ng mapapanasawa mo? Naging kasi sa igib. Ano yung bless ko ng mapapanasawa mo? Amen. Alam niyo na ito. Amen? Yung niligawan ninyo. Hallelujah. Yung sasabutin ninyo yung nagkakaroon. Lahat ng mga kadalagan ng sarili. Lahat ng mga ginagawa ng sarili. Yung niligawan ninyo. Amen. Hallelujah. Ang naikinig ang evidensya sa Lord kagaya ninyo. Amen. Hallelujah. Kasi pag wrong decision, wrong choice, amen, God win your life. Amen? Araw gabi ng tuloy kay Pastor. Pastor, ito yung problema natin. Hindi natin ako magkago yan. Eh, kung ano ako, hindi ako magkago yung gusto ko kasi dumating, simple na lang natin inaabot sa amin. Kulang pambili ng dahil. Amen? Siguro pinaganda na. Amen? Sinisigurado. Hallelujah. Kasi pag wrong choice, alam mo nang mali. But he or she knows what is making the wrong choice. At pinagpapalamit niya kahit alam ng mali. Is marrying a woman that is not fit to him. Ganun din, ano? Amen? First God, hindi pinag yung lalaki sa iyo to be his wife or to be her husband. Amen? So, kung pinag magsabi na yun. Ang pag-asawa, hindi pa tulad ng tubig na nasa braso na mag-ibabat ko na tapon yung tubig ko sa nasa ibabat. Hindi! Kung bilang mo mas yun, sasabihin ng pastor. Amen? May witness. Kaya sasabihin niya, bago mo sa iyo, sino ba ang tatanggay sa kasalanan? Meron ba nabugis itong tawag na ito? Meron ba ang pagdito sa sister na ito? Meron ba ang dating kahilasyon? Ito nang kakawisan yung dating sa kasalanan. Meron ba ang mga sa kasalanan? Hindi yung kasalanan. Amen. God mo sabi praise the Lord. Amen. Sa Biblia, mga kapatid, sa 2 Samuel, verse 13, verse 1, kilala namin si Absalom. Amen? Hallelujah. Lahat ay masabing praise the Lord. Praise the Lord. Dahil si Amon pala si Amon. Hallelujah. So sa 2 Samuel, amen, 13 verse 1, nandito ba tayo? Amen. Wala. Then ba, ano? Amen. So, dito si Absalom, no? At nangyari, pagkatapos nito na si Absalom, na anak ni David dito. At meron isang kapatid na babae. Grabe dito sa Absalom, kapatid niya sa mayroon siyang pagkanasan. Amen. Iba rin lang sa kanya. Mayroon ibang isa. Kasi maganda lang yung si Tamar, ano? Na ang pangalan Tamar. Ibig sabihin ng Tamar, banyan, ano? Wait. Amen. At sinintas siya ni Amon na anak ni David. Sila sa anak. Pero, iba kasi yung isa, yung lahat, kay Amon.
Amen? Last. Amen? Dapat ito yung amon natin sa mga ibagi natin. Huwag ninyong sundin kalooban naman. Amen? Pag hindi kayo, hindi na sa sister na matabayan. Hallelujah. Parang sa tayo hindi ko sasabihin. Kita lang, hindi ka sa Amen. Mga hindi naman. Amen. Hallelujah. Kasi yan na yung mga sa panahon natin. Ano? Kaya sabi ni Pablo naman sa mga ito, hindi pa dito last. Amen. Hallelujah. Hindi pag ayun, so. Amen. Sa Amerika kasi po siya yung song. Na pag tumaba kayo, babalik asawa nila sa sabi niya siya. Ano yun? Amen? Walang swapping dito. Kung maaari na walang divorce. Di ba mayroon pang divorce na dito sa Pilipinas? All of them. Walang yung same design. Bakit masa ko yun? Amen. Hallelujah. Kung wala nito, ano ba ito? Actually, sila siya ni Amon na alam ito. Verse 2, at si Amon ay nagdamdam. Grabe, nagkaroon siya ng ang sabi sa English ay verse, ano? You can be, and then see. Hallelujah. Nalubat siya ng kasakit dahil sa kanyang kapatid. Ikaw mga sa English yun, sister. Based on verse 2, ng 2 Samuel, verse 2. And Amma was so best that we will see for his sister. Now, 6, no? For she was a virgin. Kasi, amen, hallelujah, wala pang sa term, so ang amon to, in-heart to him to look anything to her. Kaya lahat gagawin ni Amon para makakasakin si Amon. Lahat yung masabi ko sa Lord. Hallelujah. So, ibig sabihin, nagkaroon siya ng obsession. Amen. Ibig sabihin ng obsession, nag-isip siya natin na pwede. Tama. Tama yung ginagawa ko. Pero mali yung ginagawa ko. Yan yung ginagawa. Tama yung ginagawa. Amen. Hallelujah. Kaya, ang mga namin ko dapat first na tuloy ko sa hindi ako. Amen. Hallelujah. Lahat ay sabi ko. Ito ang mistake na ginawa ko. Ginawa sa kapatid. At nakakita kang buwan, babae, pag nangyawak na harap. Pwede mo kayo ng overtestment? Amen? Hawak lang yung sarili na Amen? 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 Hallelujah. Lahat ang sabi ng first Lord. Amen. Hallelujah. Pero, amen, tayo yung magkakapatid. Kaya ang balik. Amen. So dapat ang gawin natin ay yung naranapan sa akin. Kasi ang mga believers, meron silang pinahanap na mga tapos, mga trials, mga problema. Amen. Pero dapat amen. Dapat amen yung nalooban. Amen. Ano yung dapat? Amen. Lahat ay masabi. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Di ba si Joseph? Di ba si Joseph? Pinagsos ka lang. Di ba? Saan ka rin sa Joseph? Pinagsos sa Joseph? Amen? Hindi nakakaarap sa Joseph. Hindi ba? Pero young people na sila. Ano yung sabi yung person? Pero isa na lang siya.
Talagang hallelujah ka sa naging balaban niya, kinanda. And then nakulong siya sa Kristo. Amen. Hallelujah ang accusation sa kanya, pero kaya nasa tulungan si Joseph, kaya para siya ang imam. Amen. Hallelujah. Lahat ay magsabi po sa Lord. Amen. So, kailangan mo kaya kasi ang agad ko lang, pinanilan to give best opportunity. And then yan ang figures to this. Amen. Hallelujah. Pero yung kahilingan, ang kahilingan kasi sobrang instance yung wife, and then pag inisok yung kasama mo, ay pagkakalit ang gagawin yung magkakalit. Ako, ang agad mo kasi, pinipipumutin mo, pinipumuwa at amen. Hindi ay natin na. Yan ang kasa. Amen? Yung ayaw nila, and then nandun yung natawag ng COVID. Amen? Na nag-i-start doon sa mga. Hindi na sa lumaga na rin. Nagkaroon na siyang isahal sa kanyang pag-ibig. Amen. Hallelujah. Lahat ay masabi ng Lord. Nag-imagine na siya na sila na. Kung isa naman yung kaya nag-imagine. Okay. Basta kalugan. Lahat ay masabi ng Lord. Basta kung ano pag-asawa mo, pag-related sa mga love-process na amen. Hallelujah. So, mga kapatid, praise God. Binlas is to see, ang sabi sa James chapter 1, James chapter 1, verse 15. Ano ba? Hindi ko pala. Amen. So, James chapter 1, verse 5. Amen. Then when last had conceived, pag nanganak daw yung last, ngayon, hindi po. Amen. As sin, when it is finished, bring it more death. Amen. Lahat ng sabi ng Lord. Amen. Alam mo, nag-isip ka sa pag-isip, hindi nagkaroon ka ng design. Tapos, nagkaroon din ng pag-isip, may amal, and then, kaya mga yung tipo dapat pipilihan. Pag nagkaroon yung kanyang design, that is absolute. Living na yan. Amen. Hallelujah. Praise God. So, magulit kailangan natin. Amen. Lumero ka, pero extra pasma para natin. Let's Hindi ko kayo. Amen? Hallelujah. Hindi mag-imagine. Amen? Ang tingin nila. Amen? Amen? Dapat hindi ka. Bakit mo sa Lord, ang yung people? Pero mahina. Mahina. Bakit mo sa Lord? Amen? Amen? Hallelujah. So yung kailangan ng bukaw, and then nag-protesyo at amen? Meron siya kapitol. Amen? Tawag na kapitol. At nag-apres ka rin amen? Pero kung meron kang rumsito, humita ka na hallelujah. Hallelujah. Nasa group of this on time pa bilang lahat ay magsabi.
Amen? Hallelujah ang sarili natin. Kasi sila mga 24, maganda, sabi nga doon sa series ng verse 3, balik tayo doon sa verse 3. Pero ang problema na si Aaron now, Amen? Hallelujah. Si Absalom is broken in numbers. Not siya. Amen? Hallelujah. Kasi ang sabi doon, for years, Amen? It's hard for him to do anything to other people na ito sa akin. Hallelujah. So, praise God. And then you Amen? Nakaya siya. Amen. Kasi deceiving niya naman pag yung sila, huwag niya na mapunta kay Kristo. Amen. Deceiving yun. Kasi yung pasita makakasip. Amen? Hallelujah. Kasi kaya, pagkaroon kita tayo ang sabi. Amen. Sama si Pablo. Meron pa siya na lumitaw na Christian kapamilya kay inilagay sa akin. Kaya yung tipo, amen, hallelujah. Sino ba talaga? Hindi lang yung sabihin sa buong pagkakas. Karaksyon? Amen? Hallelujah. Lahat yung magsabing, praise the Lord, mga yung amen. Pero sa kaya naging kapatid ng si Tamar, pwede bang magkaroon ng masayang pamilya? 1 unit lang pamilya. Yung tanong ko ba na? Ang gusto niya masunod kasi obsessed na siya. Sige, sa church na ito, mga yung people. Pwede masunod. Dapat, amen. Lahat yung masabi, praise the Lord. At yun ang ginawa niya. Amen. Yes, lahat ay masabi. Amen. So, sa panahon natin dapat, hindi nakakabot sa akin. Kasi, ang sabi ko, magkakaroon ng amen. Hindi pa ito, kaya sa tinapay, yung mga yung people dapat kasi ito sa Genesis 15, sa panahon ng Abraham, laging pinatabunan nila. Amen? Pero sa panahon ni Isaac, pinatabunan nila na mag-aari na nila. Amen? And there was a mga people na kaya sa panahon. Amen. Sila pag-test ka, mag-imbak, ayaw na kanyang salita. Ang ating kapistahan, ayaw na kanyang salita. Amen? Alam yung ibang sabi ko, kung saan naroon na mag-awilan. Kung saan yung ibang kalakasan ng soul natin, amen, ayaw na kanyang salita. Hallelujah. Alam sabi ko, amen? Sa Genesis 26 verse 1. It's like the first coming that was in the days of God. And Isaac. And Isaac went the verse 2, nagpagpunta ang Panginoon. Sabi, kung Isaac, and said, down. There in the land, which Isaac and huwag kang pumunta sa Egypt. Amen? May kondyan, may pagdutog. May tagpilin yan sa Egypt. Pagtutuloy ka na. Ang asawihin mo gawin. Amen? Hallelujah. Sabihin. Yung sabihin, hallelujah, dapat na. Amen. Hallelujah. Yung mga kapatid.
May paulit yung paulit ko. Hindi ba magsama yung kuha sa kanila? Amen. Ay siguro magiging action. May kuha magiging. Pag mamaya ito ang magiging. Kaya pwede ka nila rin para. Amen. Hindi ka nila rin para. Gusto namin talagang hindi ka yung Muslim. Right? Hallelujah. Pinarap yung Muslim. Amen? Pero sa ngayon, sa pero ito lang yan. Ay, yung Muslim talaga, pag pwede yung kami pumunta kay Pwede. Kahit iba, sabi, of course, iba, kaya mo sabi, huwag ka rin. Pero pwede natin yung istorya. Pagkis na pwede na hanggang sa sinunod na. Hanggang sa ikinasal. Kung ikinasal na hindi na alam ba naman nangyari? Yung babae na sisisi ibig sabihin siya yung ayan. Kasi, ang akala niya, kung ang tinamot niya, ang Muslim, amen, kaya okay lang sa kami. Kung mga pinigin pero iba lang yung mga sa Muslim. Yung parang kaya yun. Nakilala natin tama-tama talaga may sakit. Pero so, ang reason ko, kasi, ang sarili ko sa Yes. yung dapat mapapaliw ang hindi sa ating panig. Dapat mapapaliw. Hallelujah. Lahat ang sarili ko sa Lord. Amen. Pero dapat maging amen. Lahat ay masabi ko sa Lord. And so, people, may ipapatuloy natin sa verse 3. So, Lord, it is that I can pasal okay. And I will bless thee. And the blessing, I will give on these countries, and I will perform all this nation and the others. The verse, bisa na the verse 4. And I will make thy sin to look as the stars of heaven. Yung mga po ay sa kanan mo, gagawin tabi niya na kagaya ng marami. Ang sabi ko, yung first love, yung magiging sinlove niya, diba? Yung sinlove, Abraham. At ang sabi doon, escape, an intercession of the nations of the earth. Yes. And the title is spiritual Abraham. Amen? Hallelujah. At pinapapahalagan sa Deuteronomy 28 ay magiging tayo sa kanyang salita. Sa Deuteronomy 28. Amen? Ang sabi doon, and ang awag mo paglabas ng babae. Wala naman mga amen? Lahat ano? If, sabi doon, if pakinggan ang tunay word.
ginawa ninyo, yung at ginawa. Di ba sabi niya sa Revelation 1 verse 3, hindi niya gawin at ibuhay. Lahat mo sabi, kaya nagdaganapin ang ibuhay. Amen. Hallelujah. Ang sabi sa verse 3, because that Abraham, ayos, ng pala ko, aking mga salita, I'll keep my church, na ibang and establish a name. At ang sabi doon, Isaac, where? Amen. Sa kinapala ko, si Isaac. And the name of the place asked him to his Lord. And he said, she's my sister. And then kasi natatakot si Rodin, and si Isaac. And said, the name of the place should claim me. Amen. Doon sa verse, ito rin wala, sister. For Rebecca, because she was there to look at. Amen. And it came to pass when he had been there a long time that Abimelech came to the Philistine, look out a window and saw and where Isaac was sporting with Rebecca his wife. Di ba ganun din yung nangyari kay Abraham at Sarah? Nagsinuwaling si Sarah kasi siya medyo ni Abraham. Pag pumunta tayo sa hari, sa iyo, ng pagkakitaan. Amen. At ayun, tinawag tayo Isaac. Amen, kasi lagi niya na Abimelech, amen, na sabi ko, Isaac was sporting kung mga kay Rebecca na kanyang At Abimelech called Isaac, tinawag na si Isaac. And said to her, she is thy wife. Asawa ba sa talaga? O hindi. And how stays down, she is. And Isaac said unto him, because hindi na obsessed. Sige na asawa na siya. Sige sa Isaac. And Abimelech said, what if thou stand was the people that he had met. And thou shouldst have brought Diba? First of all, hindi ko doon sa asawa mo patay nangyari. Sa verse 11, ang Abimelech that's his man or his wife. She had assumed before. The verse 12, then Isaac saw in the land and received in the same year a land and port. Amen. And the Lord blessed him. So lahat ng gagawin ni Isaac na magandang mga mata. Amen. Amen. The verse 13, and the man yes, great and went forward and grew until he became a great. And terus dikenal kuya, kaya Abraham as a ini semua berarti. Amen. Ang sabi ko sa Diyos, gagawin tayo ng sa pagsusunod. Kailangan po. Ang sabi ko, Diyos, gagawin Amen. Bisa bisa sinabi ini about makawalan about English pangkat tanong sito na sa panganak ko niyan itu memang lebih itu orang ko sa inyo ay para ito tayo para umati pwede din pastorya pwede para yun kasi magiging pwede hindi na kaya tatakot na dahil wala akong Amen. Mga hindi Amen. Eh, gusto niyo sa akin. Muli na sa Panginoon. Amen.
Amen. So, ano tayo dito para hindi tayo the verse 14. For being position of God's Amen. Pinapala siya, no? Ang position of birds, matagal. Ang bird is told servants. Kung siya mga alala. At the Philistine, kaya, amen, nagalit, nagkaroon ng kaingit yung mga kaawa nila. Di ba, ganyan na rin ang gano'n sa atin? Amen? Dahil siya yung nagbibigay ng mga basta, pero dapat alam na natin ang verse 25, verse 8, ang sabi doon, basta, kamulan siya ng pero hindi siya kagalaman. Sa Revelation 5, ang tunay na layo na yan ang layo kayo. Pero ang sabi doon, Acts 4 verse 7, hallelujah, start with you. Okay. And what? Hallelujah. Big. Okay. Saan ako sabi? Sabi. Sa pastor kasi dala-dala niyo. Kasi nyo magpasamit ka sa pastor, sabi ka. Yes, pastor. Guru ko. Submit yourself, therefore, God, maging respecting doon sa pastor. And then, resist the leader, and he up to you. Amen. No night to that. And he will raise your hands. And that is the first pillar of the lahat ang mga Casting all kaya ba? Casting all hindi mo mga yes, ang mga Nalilipag siya ang gagawa. Okay? Verse 1, verse 1. Please, ako. Amen. Ang labanan ito. Amen. Hallelujah, verse 1. Verse 2, verse 1. Hallelujah. So, sabi ko, very stay aside and the series to yung first and as meditation. And with the rest, let us see. Making it I have these neighbors. Amen. Verse 2. What can you do, Mustafa? For the Jordan was sitting within me, despising the shame, and is sit down and fight. So, praise God. Finally, praise God. Also, sa Genesis 20, pinukay nilang minuta Amen? Paging sa panahon natin yan ang galit. Amen. Lahat ay masabi. Genesis 20. Amen. Marami na tayo mga. Amen. Genesis 23. Genesis 23 verse 26. So, sabi ko, Genesis 26 verse 8.
Genesis 56, verse 3. And heading out from Exodus. Amen. Hallelujah. And the Lord appeared. For I am with thee, and I will bless thee, and multiply thy seed. Pag wala sa subjection ba? Pag wala tayo sa word, wala. If we abide in me, that we will just say, if we abide in me, at aling ko. Di ba? Alam na ba yun? Sabi na natin Panginoon, at Francis. Diba? Ano sabi ni Amen? Kay Luke, kalahat. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Yung kanyang salita ay mag-aabot sa akin. At ay mag-aabot sa akin. Amen kasi nasa verse ko. Pag pumunta ka sa isip mo, amen, walang blessing, amen, talo ang meron. Amen, at pag wala ka sa presensya ng Diyos, bukod na pagsimula, nasasaktan ka. Ngayon, amen, pag-asok kayo, nasa safety tayo. Amen, yes, mapagsalita. Amen, kahit pagkakalimutan ka sa kanyang salita. Amen, wala ka ng safety. Amen. Hallelujah. Amen. So, pabalik ko sa verse 25, and he did an altar there, si Isaac. And put upon the name of the Lord. Tumawag sa muli, sa pangalan. And fix his tent there. And there's Isaac's servant, yung report ministry. Amen. Ephesians 4. And Isaac, pastor, teacher, prophet, apostle, amen, evangelist, amen. Tinalim ng first year, kaya gamit ng Panginoon para ang mga anak ng Diyos hindi na masuwi sa maling aral. Para papunta na sa perfection. Amen. Malapay po din si Isaac. Nakasama sa Beersheba sa word. At hinukan nila yung pinapapuro ng Philistine. Amen. Ituloy natin. Hallelujah. Yung servant na Isaac, para sa 5,000 parang natin. Amen? Nagbubukan sila ng balong. Hinuhuli nila balong. Amen? Dapat yung sa panahon na naman, word. Huwag kayong huwag ng kayamanan. Kasi ang kayamanan na huwag. Amen? Tatawagan lang namin ito. Asara, ang hinuhuli ng mga Praise God, hallelujah, kabataan, amen, layo, amen, kulog kami. Maganda yun, mas maganda mag-word. Ang sabi ko, praise God, hallelujah, dapat pag sinalisip mo, siyempre, magkakaroon ko yung amen, hallelujah, amen, so yung Isaac servants, yung mga alala niya, amen, nabukay sila ng balon. Diba? Katulad ng Diyos ko. Hallelujah, na si Ognet. Gusto niya mapunta kapag na first God, marasang niyo yung spring. Kaya 7% niya ito. Hindi pa ang dumihan. Kailangan natin yung Holy Spirit. The verse, but this is the Holy Spirit to receive the Holy Ghost was not it. Because that Jesus was nandun sa tabi, sa rin. Amen. Ano yung iba tayo sa Genesis 26 verse. Amen. Then yung mag-uga yung mga servant na isa. Genesis 26 verse 5. Amen. Alipin lang. Kami niya siya. Kami niya. Verse 8. Okay, ito lang. Please, kailangan natin din mga first ABC. And then, listen, questions, ang sabi ko sa ito. Pero, ang sabi ko,
May kasubali si Pablo. But make us go on. Para hindi na sa inyo. And then don't do it. May ayaw sa akin. I speak. But wait again. Amen. Hallelujah. Amen. Koई करने और जानता है इस मुद्दे पे इन रास्ता से ये सब आपके लिए अपना साइड में ना वाली स्कूल ये सब अपने शिक्षण से ना था tayo hindi man natin yung building system. Hindi na kainin. Diba sa Jacob 6, maraming tumalikod sa tulong ng Panginoon kasi ang sabi ng hindi mo makakatagal. Kaya sabi ng Panginoon, Panginoon. E then, budas na ng isa. Kaya ba tatalikod sa akin? Kaya ang narinig. Kaya ang nangyari ng nanay yung buhay mo lang agad. Kasi ano pa yung pag-ibig? Hallelujah. Lahat ay magsakit. Praise the Lord. Hallelujah. Ni Isaac. Sa verse 26, tingnan na. Then Abimelech ready and also one of his friends. And people, the chief captain is coming. And Isaac said unto them, wherefore come ye to me, seeing ye hate me? Then kapalan mo, si Isaac. Amen. Magbalik po. Kasi ang blessing para sa inyo. Yung mga naiibig sa inyo, kasi diba? Yung naiibig sa iyo, dalawang mo, ikaw na ano, huwag katulong baka. Bakit mo eh? Ngayon, tinanong ka isa, bakit kailangan pumunta rito? Pero, kayo galing sa akin na nag-send, pinaulit ka rin. Tinanong din ako. Ang mission, visto, was mga sundalo ni Abin. Bakit yung ay nakakaysa. Kailangan yung mga tipo, pakita. Hindi yung mga ibang denomination ang Diyos nasa inyo. Hindi lang makabago tayo ng Abila. Hindi lang makapiso tayo ng Abila. Hindi na pupuha sa bago mo yung Abila. Hindi na pupuha ang nakit na bilong ay may Abila. Hindi na basta ng Amen. Hallelujah. Kabukan. Amen. Hallelujah. Sa verse 28, ang mission is ang mission din ay pinawaan ko. O gawin, no? Amen. Mayroong patayon sila. May pag-usap. Amen. We ask and let us make a covenant. Sa verse 29, bibisa na. Though we have put us in heart, and we have not touched it, and we have done unto thee nothing. But root and have sinned before we our the blessed of the Lord. Kaya, lahat ng mga minuto ni Abraham, yes, pero lahat ng minuto naman ng Isaac. Amen. Sa verse na yun. Amen. Lugi na tayo. Doon sa 36 verse, dati yung hindi mo nagkakaroon. Amen. Tapos kapag-apos naman natin. Verse 10. Amen. Batas tayo. Genesis 26 verse 10. Ang sabi ko na naman ay ang nalibig ako. And verse 14, for the position of blasphemy. Sa verse 15 na lang. For all others, this is not as advanced as
The Philistines had stopped them until they returned to the sa verse 16. Hallelujah. So, amen. Di ba? Yung hinugay nila, sinabi ng Dito. Hallelujah. Hindi ko na mahanap. Amen? Yung unang balala, iliubod. And then, yung ikalawa, ang iliubod. Amen? So, ibig sabihin, yung pinakahunan na away, amen. Kailangan. Ito na yan lang natin. Amen. Kaya word is alam ang tumagpili. Analay ang tumaybay. Amen. Hallelujah. Kasi yung iba ang inuhukay. Pera ang inuhukay. Dapat word. Yung iba, babae na ito. Nasa isip, babae. Piligawan. Ano ka rin? Diba ang sabi sa 1 Corinthians 2 verse 10? Amen? Kaya magpipilihan na lang sa usapan sa Biblia. Ay yung kaluluwa natin. Kaya tayo sa kanya direct. Sa panahon mo, ano ba yung madalas namin? Pag-record namin sa kanya. But God had revealed to us by His Spirit. So the Spirit searches for the Spirit. That it is. Amen? Yung God is simplicity, hindi mo namin. Amen? Hallelujah. Pagkat, ay ang penusin tayo. Amen. Hallelujah. Magkakay praise the Lord. So, here's what it is. Hindi tayo ganito down. Amen. There's a tayo ganito. Amen. Praise God. So, hindi po tayo. Amen sa buko. Amen. Hindi na naman yung buhay ni Apollo. Amen. Praise God. Si Apollo ay mighty in scriptures. Amen. Praise God. Kasi Apollo po ay ginamit ng Panginoon si Aquila at saka si Priscilla. So Aquila pala ay Aquila lalaki. Ang sama nila ay Priscilla. Aquila ng babae. Kasi Aquila ang Priscilla. Yung Aquila pala ang lalaki. Bigyan. Aquila ng lalaki. Priscilla naman Aquila ng babae. Mas maganda pagkapo Aquila ang lahat ng sarili person. Amen. Kasi pinagsama-sama natin. Amen. Kasi sa Acts 18 verse 24, si Apollo. Amen. Acts 18 verse 24. Acts 18 verse 24. Amen. And certain Jew named Apollos, born of Alexandria, nilagay manitin sa Apollos. Lagi po ba sa Apollos? Kasama sa Apollos dito. Hallelujah. Si Apollos po, ang sabi niya, anyway, mighty in scriptures, tayo sa salita. The word sa law. Memorize niya. At pumunta sa Efeso. Sa verse 85, at hindi na nilalaman. Ang tawag ko sa Apollo, he was instructed in the way of the Lord. Lahat ito kami, praise the Lord. Si Apollo nung binata pa, o bata pa, amen, hallelujah, lagi siyang tinuturo about word, about Panginoon, bakit?
Yung law ni Moses, alam na ako nung mali pa siya, he was mighty of spirit. Kaya ako dito, hindi sa inyo ng Lord. Amen. So, ang sabi dito, amen, instructed Lord, lahat naman ng people, amen, instructed sila, wala pa kasama. Instructed, mighty scriptures. Amen, for God's glory. Amen. This day, so, evidently, against to the hallelujah, kasi nabaptize ako siya sa baptize ko nila siya. Pero alam na niya kung sino yung malagay ko sa first coming na si John the Baptist. Pero ang malagay chapter 2 sa second coming alam natin na si John. At ulit naman sa verse 26, and he began to speak about it. Kasi nasabi siya, hindi ka dahil yung rich and poor. Amen? Dinadala yung rich and poor. Pero, nagawang din siya ng baptilan natin. Pero, siyempre, amen? No rich, young, poor. Amen? Iba yung leadership niya. Hindi na leadership niya si Christ. Kasi hindi mo kausap mo niya si Christ. Hindi ka talaga akapulo, no? He was instructed by person. Amen? With the law of the prophets. Pero, ito si rich man, di ba alam natin? Hindi na natin ba sa akin, no? The same time. First, maganda yun ka ng ano. Amen? Ganun siya, good physical sa kanila. Di ba, sabi niya, Christian Master, para ko kumainin ang pinag ng life. Amen. Binigyan siya ng magandang masambutan. Amen. Both Christian and then good master. Pero sa pag-nalulog. Amen. Alam mo nga yung utos, natin ko malis. Nung kabataan ko pa, hindi ko lang. Alam mo na lahat. Hindi ko alam na lahat. Siyong siya eh. Ipag-bili ko yung alalayan mo at ibilis mo. Kung sa nasaktan. Amen. Siya wala ang ginagawa. Ang sabi ng Panginoon, kung sumunod ka sa akin, ano yung gusto ko? Amen? Tumampi siya, tumali ko. Hallelujah. Kaya, nung pinata siya kung sa luwag siya, di ba? So, malaki na siya yung kinausap niya yung pinatalo. Marami ka lang. Marami ka lang. Kasi sa sarili sikap niya, amen, dumami yung pinatalo. Ang nalagay yung pinatalo. Ang sasabihin ko sa akin ng Lord, masaya ka, pero sa iyo sa galit. At makapasa kayo yung pinag-ulan ng araw. Yung pinag-iibak ng mga Christian ng materialistic na bagay. Then, no system, doon na siya kumatay. Diba? Amen. Hallelujah. Pero iba sila tulong talaga. Amen. Kung kinikinig niya. Amen. Hallelujah. The way of God more clearly. And it's a pleasure from that side. And then he was disposed to fast in Ahera. The brethren wrote, which told him the disciples to receive him. Kasi natatakot siya, no? But when he was come, left him much, which he had been through days. Amen. For he mightily convinced the Jews. Kaya sabi nila, ito ang leader natin. Bago na leader ito. Ulit kay Pablo. Amen. Diba, kaya namin sila sa first Corinthians, sige kay Pablo, si Apollo. Sino si Pablo? Si Apollo ang nagtalim, nagdilim ang si Pablo, pero amen. Pero kasi nakumpit siya yung mga ito, ano? Kasi showing with the scriptures that Jesus was the Christ. Pinag-model niya. Amen. Dapat, gano'n naman. Amen. Pero wala pa sa mulit siya, kasi pinag-model siya ng Christ. Pero ang sabi nun sa verse 29, and in verse 29, hallelujah.
Meron pa ba? Wala na, no? Wala na personalidad. Amen. So, many these people sample ko doon, no? Amen. Yan si Apollo. Praise God. Mga kapatid, pero nung nabaptis na siya, di ba Acts 19, 1-5? Hallelujah. Yung mga kapatid sa diyan na pag-baptize, hindi na nilala ng Holy Ghost. Pero dinala siya sa, di ba? Dinala siya sa Arabian. Mas lalong tinuruan ng Akira sa Kasipisiya. Kailangan natin ang Akira kasi na sa Arabian. Amen? Ay mag-uwi ko kung ito. Kailangan na. Pagkano lang sila ni Akira. Kung wala sa Akira, sila, amen, hindi peska mga akal, hindi makakapunta sa Saudi, karang sa Akira. Amen? So, kaya nila dahil natin na rin nasa peska sa Akira. Amen! Praise God! Lahat ay masabi, praise the Lord. Lalo na lang ang pag-ibig. Amen. Kaya po kasi ito sa prodigal son. Amen. Praise God. Yung prodigal son, napalayo, di ba? Amen. Praise God. Yung prodigal son, alam natin na pumunta sa malayong lugar. Amen. Praise God. Wala mo. Amen. Alam natin na kayo na ako. Amen. Amen. Yung prodigal son, pumunta sa malayong lugar. And then kasi, one day, sinabi niya sa kanyang tatay, and then, praise God, magsasangilin ako. Amen? So, there's no way na makukuha niya kay Veritas kasi kuha kay tatay niya. Hindi ko pwede na mamatay na yung tatay niya. Gusto niya makuha niya, dahil binigit niya ang tatay niya, dahil kunin na yung mana mo. Ibig sabihin yung bakit ito, pinatay. Amen? Ang yung people nito, nagkaroon siya ng self-will. Nagkaroon siya ng stubbornness. Amen? Yung tatay niya, mabalik ko na yung so, ibigay na lang yung self-will ng yung people na ito na nalituang anak. Di ba yung people na nalituang anak? Pero sawa? Amen? Hallelujah. Praise God. Una, kasi yung people na yung motivasal, nagkaroon siya ng self-will. Ang step na nangyari, napalayo siya sa tatay niya. Kasi pumunta sa parang malayong lugar. Ito babawat tayo, pumunta tayo sa malayong lugar. Malilimutan natin ang malayong lugar. Malilimutan natin ang mga pastor na. Amen. Katayo mo ni Masan. Unang step, pumunta sa parang country. Amen. Nagkaroon siya ng self-will. Kasi hindi yung pinusuot yung tatay niya. Hindi siya talaga nagtanong sa tatay niya, tay, kung lalayo ako, magkikita ko, umabos na yung pera ko. Amen. Hallelujah. So, pumunta sa malayong lugar and let his birth stay. Amen. Hallelujah. At pinalimutan niya, iniwanan niya yung ministry niya sa tatay niya sa verse niya. Amen. Ano ba yung ministry niya? Amen. Kaya may asawa ko tayo, yung mamaya dati tayo may Lord niya. Amen. Kaya yung prodigal son, he left his persistent. He left his mga attention. Tinanggihan niya, ni-exit na yung tatay niya. Hindi ko ang tatay natin sa nito, huwag natin tanggihan. Huwag natin layuan. Amen. Hallelujah. Nawala yung authority ng tatay. Kasi self-will ay katulad ng evil word. Self-will, that is an evil word. Ang second step, di ba nagkaroon ng self-will, nagkaroon ng mga attitude. Mga people. Tingnan natin yung young people na po sa nagkaroon ng self-will at yung attitude. Bakit yung attitude? Amen. Regardless na kung ano yung kabutihan ng kanyang tatay, amen, his mind is built up. Kasi yung wrong attitude, self-preservation and living. Ano attitude? Self-preservation and living. Sa opposite na tayo. Mag-i-engage na sa word. And then pagkatapos, ang next step, amen, wrong decision. Yung decision na mangyari. It's okay.
Amen? Nandiyan ko ng wrong attitude and then wrong decision. Iba na sa hallelujah. Our issue is our Lord. Our issue is the pastor. Amen? Kaya alam ko na, yan si Scripture. Amen. Marami kang may spoken word na una may mga anay sa bahay. Pag ginakasa. Islamic therapy ang ginagawa. Ginagawa Islamic therapy pag may gusto na matulog, babasa yung spoken word sa lahat. Para Amen. So, kasi mga kapatid, ang sumunod tayo, praise God. Don't attitude. Praise God. Hallelujah. Pumunta sa far country. The don't begin sa far country kasi church will, wrong attitude and then wrong decision. Amen. Kasi nag-step out siya sa father's house. Pumunta siya sa Gabriel's house. Amen. Lahat ay magsabi, praise the Lord. Hallelujah. And then, praise God. Nung nasa far country na, nandun yung mga bulog na normal lang sa kanya yung mga bulog na yun. Nagkaroon siya ng wrong company. Wrong siya sa that time. Wrong communication siya. Nagkaroon siya ng wrong company, paper communication, amen, hallelujah. At last came nagkaroon ng famine. Ang totoo yun, naubos yung kaya. Amen? Kasi naubos siya ng impact doon sa kaluluwa niya ng mga salita ng Diyos. Mga mensahe. Nagkaroon siya ng spiritual affliction. Amen. Kasi hindi pa rin sa bread o sa water, hindi ka uwan sa water. Kasi nagkaroon ng kapit na kawawa. Amen. Dahil na nangyari, hindi na siya mga masuta magkakaroon. Pero sa kanyang tatay, wala yung tanong karoon. Amen. Kasi ang swine, alone ay pag-istat sa second ka ng tatay. A lot that makes me happy. Kasi hindi na kaya ng baboy niya eh. Ang kinakain ng baboy, o kanya, ito sa puti. Ang lang, hindi para sa puti. Amen. Lahat mo sabihin, praise the Lord. Hindi ka scavenger. Amen. Pero dapat, bumalik siya sa kanyang tatay. Bumalik siya sa kanyang tatay. Amen. At humingi siya ng, kasi nagkaroon siya ng ambition, spiritual, kasi pinupir niya yung cooking lang. Amen. Nagkaroon siya ng, kasi cooking din, pinupir plants kapit, amen. At pinupir niya yung evil things. May spirit, man. Hallelujah. Evil spirit. Hallelujah. At hallelujah. Doon na nagpasimula na umisip siya. Amen. Pagpahampol siya, sabi niya, amen. Sana ma-recognize ng tatay. Sabihin, walang maging matulog na ang importante ng ganyan siya. Amen. Ako din, first God, hallelujah, dapat amen? Bago magkaroon ng di ba, first God, pag nakita niyo mga bagay na ito, ano yung first hindi, last verse natin, di ba, yung word of division ni Gaya? What? Amen? Amen? Start, hindi ka na sa pamamagitan. So, ang sabi ko, Luke 21 verse 28, amen? Pag nakita na natin yung mga bagay na ito, ang gagawin natin. Amen? Diba? Lift up your heads. Only them, sabi ko. Hallelujah. And when these things became to come to pass, hindi mo rin yung na nangyayari na. Wow! In this first pandemic, nasa word na yun. Pero wala na focus. Dahil, focus. Kailangan mabaksin ang dami ng kasi na huwag natin. And then look up
And then after race, hindi ka doon din sa taas. Hindi ka doon sa promise ng Lord. Amen. Ay, hindi ka bumalik doon sa tinutulong ng pastor mo. Amen. For your redemption, hindi mo tayo tatay. Amen. Praise God. Kaya alam mo nga sinabi nila. Amen. Yung praise God. Yung last night, I read it. Pag-isura yung people. Amen. Gawin natin. Amen? Amen ba yung people? Hallelujah. Tapos pag ginawa namin yung part namin sa kanyang yung mag-iba. Amen. Amen. At palapakan natin ang ating Panginoon. Laki natin susunod. Yung nakagawa natin ang kanyang set. Yan ang maturity natin. Ako sa kanyang salita. Amen? Mag-focus tayo sa kanyang word. Hallelujah. Tayo ko ay bitten sa kanyang salita. Hallelujah. Last one.
And I know His Spirit is me to be His Spirit and Lord is God and faithful God. I feel love for you. Iba natin kawal instrument, hallelujah. Feel love for you. I feel right, hallelujah. Feel the presence of God right now, hallelujah. Oh, Jesus. We need you. We need you be my Lord. He speaks to Jesus, leader, and I yes, Lord, hallelujah. Oh Lord, please come and take control. For the last time, hallelujah, I hear the Lord. Yes, Lord, hallelujah. I feel love. Oh, hallelujah. I hear the and I know it's me to give my you. And Lord, please take control. I feel love. Lord, please not with me. I feel love. Amen. Kita berpala, dia memang sabi ng Panginoon pinagpala ng Panginoon. Thank you, Lord. Kita encourage na promotion, Lord God, na yung pinahagi ang unang bawat sa paalala sa iyo, mga kapatid. Dito, biro-biro, mga kapatid. Kita ay paggaling sa lupa. Ito po ay puro talisay. Ito po ay sinabi, nagpapaalala tayo ay even so, kung tinanong lang po, 1:30, babalik po tayo, mga kapatid. Then, exploration po natin. After the exploration, nagkaroon po tayo ng groupings.
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aristotle Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photography. Aristotle Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717.
sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan, kayang-kaya di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online.